Magandang araw po sa inyong lahat. Narito ang ating panibagong update para sa Miss Glamour International 2021 na kung saan kansilado ang final night coronation night ng Miss Glamour International 2021. Ayon ito kay Miss Glamour International 2021 Gianna Margarita Llanes. Atin pong alamin ang susunod na final announcement ng Miss Glamour International 2021. Narito po ang panibagong photo ng pabato ng Pilipinas para sa Miss Glamour International 2021. Maraming salamat. Ako po yung Likod Coordinator TV.